Alam niyo po, mga kapatid, ang pag-honor sa pastor ay biblical. As I say that, as Christians, the Bible is our constitution. We Filipinos do not even know our constitution. Kaya kung ako ay DepEd secretary, I want the Constitution to be integrated from elementary, high school, and not just in college. Because a Filipino must know his right and his responsibility. Tama po ba? One of the reasons why Filipinos are not growing is for lack of discipline. But what is the point of discipline or regulation if there are no rules being implemented? Kaya nga parang sa pagpapalaki ng bata, tatlo ang kailangan mo dyan. Kailangan mo ng relationship, kailangan mo ng rules, kailangan mo ng rod. Tatlo yan. Because when you implement rules without relationship, baka magagalit yung bata sa'yo. When you implement rod, namalo ka. Tama? Na wala ka namang rules, hindi ka maintindihan ng bata. Ba't niya ako pinalo? Wala namang batas dito sa bahay. Saan ako nagkamali? Hindi niya alam. When you implement rule and rod without relationship, the child may grow angry and bitter toward you. But when you implement relationship, lagi mong tinitreat sa McDo, lagi mong tinitreat sa Jollibee, na wala ka namang rule sa bahay, na wala namang rod, you just tolerate what is wrong. Kaya yung tatlong yan mahalaga. Relationship, rules, and rod. Our country needs those three. And you know, speaking of rule, we have the Bible as our constitution. Ngayon, the Bible teaches, mga kapatid, that we honor our fathers. Sino po sa inyo, buhay pa ang tatay? Sa June, ako po ay magtuturo sa inyo the biblical way of honoring father. Nasa Bible kasi yan. Sino sa inyo buhay pa ang nanay? Sino ang nanay na nandito ngayon? Happy Mother's Day. Mahina yung amen nyo. Palakpakan nyo naman yung mga mothers natin. Okay. The Bible teaches that we honor mothers, right? Nasa Bible yan. Kaya po, ang Biblia, alam nyo, may mga bisita po tayo. I would like for you to have a change of mindset. All the while, most Filipinos, most people do not have a Bible. May Bible ba kayo? Wala. Kung meron, binabasa mo ba? Hindi. O, binabasa mo, part of it, inuunawa mo. Lalong hindi. Minsan, pastor, inuunawa. Ginagawa mo, ayun lang, pastor. Why? Because we thought the Bible is a religious book. A book of religion. Listen, the Bible is more than a religious book. The Bible is a book of laws. It's a manual. What is a manual? It shows you how a thing works. That's why the Bible will show you how your life works. Kaya ko po ini-emphasize yan para ma-set up ang ating isip, mga kapatid, na pagdating sa buhay, ang dapat pamantayan, prinsipyo na ating pinaninindigan at isinasabuhay ay ang mga prinsipyo na itinuturo ng Biblia. Kaya alam niyo po, ganun na lang yung aking intense desire to go to all the offices and government offices
para makapagturo ng salita ng Diyos. In the previous years, during Mayor Fritzy, nagsasalita ako every first Monday of the month. Natigil lang because I got busy. Now, Pasukin has requested me, yung mismong Sangguniang Bayan, konseho, ang gumawa ng request para bang ordinance na i-request si Pastor Provi na magsalita dito sa munisipyo every first Monday of the month. O nakailang beses na ako nagsalita dyan. Ano yung topic na tinalakay ko doon? Biblical excellence. Biblical excellence. Dapat ang work ethic at work mindset ng bawat public servant, hindi pwede yung okay na yan. Kung may better pa, gawin mo sapagkat dapat excellent ang mindset mo. Yun. Saan mo nakita yung pastor? Sa Bible. Whatsoever thy hand findeth to do, do it with thy might. Wala nang pinakamagandang libro na mag-lecture sa tao kundi galing sa Biblia. So much with that emphasis. So the Bible teaches honoring mother, honoring father. Listen, the Bible teaches about honoring those who are in government. Nasa 1 Peter po yan. Honor the king. Nung araw kasi, king. Dito sa Pilipinas, wala tayong king. Meron tayo president, gobernador, congressman, mayor. As Christians, learn how to honor those in government. Instead of criticizing them, sapagkat reasonably, may magagawa ba yung personal criticism mo? Wala. Alam mo ang may magagawa? Yung prayer mo. Pastor, late naman ang panalangin ko. Well, you know what? Prayer works. You know what I am praying? One day, if the Lord will give me 40 more years, that is 4 decades. Ano po? That is almost what? 7 terms of 7 presidents in my next 40 years. Tama ba ako? Kasi 6 na taon yan eh. 7 presidente pa yan, mga kapatid. Ang panalangin ko po, sana ipagkaloob ng Diyos, one day, there will be a president in the Malacanang that this pastor will go to him to not only give a Bible, but even give him Bible devotion. Tayo na pangarap, ano po? Pero hindi po yun para sa akin. Para sa Diyos, para sa Biblia, para sa ating bayan. Para sa mga churches, mga kapatid. By the grace of God. Buhay pa kayo nun? Sino pa kaya ang buhay nun? 40 years from now. Now, let me move forward. So the Bible teaches that we honor mother, honor father, honor the king. Okay? Or the government, or the authority. The Bible also teaches that we honor the servants of God. I-honor ang pastor. Kaya po, ginagawa natin yan ngayon to honor the pastor. Alam niyo po, let me move forward. I-shortcut ko yung preaching ko dahil masyadong marami ito. 6 pages eh. Hindi ko matatapos yan. So let me just give to you a gist of the topic, Tata Inteng. Ito po yan. Alam niyo po, it is given na sa bawat pamilya, may magulang. Sa bawat gobyerno, may mga opisyal o nangangasiwa. Correct? At sa church, may pastor. By the way, in my outline, my intro should be, may nagtanong kasi one time, Pastor, relevant pa ba yung pare na siya ang leader ng church? Well, I might hurt your feelings, but I need to tell you the truth. Hindi na po priest ang nasa New Testament na ibinigay ng Diyos na leader sa church. Tignan niyo po ang Ephesians 4:11. Ang priest po kasi ay Old Testament. Old Testament ministering po yan. Kaya nga po, doon sa Old Testament, may templo. Sa templo, sa labas, may laver. Ang laver, tubig yun.
Kaya nga maraming mga kapilya simbahan, pag pumasok ka, may tubig. Anong tawag? Holy water. Tapos gaganon ka. Ang talagang reason kung bakit may ganon sa Bible, kasi yung mga pare, nagkatay po sila ng mga tupa, mga kambing na offering ng mga tao para sa kanilang kasalanan dahil madumi, bago papasok sa loob ng templo, maghuhugas ng kamay. Yun ang priestly ministry. Okay? Kaya pagpasok sa loob, may candle stand. O, para saan yun? Para hindi siya mauntog. Kasi nga madilim sa loob. Meron ding table of shewbread. May incense. Ano yung incense? Yung usok. Ikaw, nakakita ka ng usok. Lahat ng relihiyon may usok. Dito lang wala. Oh, ang Muslim may usok sila. Ang Buddhist may usok. Galing, napuntahan ko ang Indonesia, napuntahan ko ang Cambodia. May usok yan. Incense ang tawag doon. Sapagkat po sa Old Testament, yung incense, yun po'y simbolo na yung mga offering ng mga tao pag akyat sa Diyos, mabango, katanggap-tanggap. Yun ang ibig sabihin nun. That's an Old Testament constitution. We are now in a new constitution. The New Testament. When Jesus died on the cross, He became the high priest for the sins of all men. Paid for our sin on the cross. Siya yung high priest, siya pa yung inalay. Lamb. Hello? And do you know when He died? Anong nangyari po? Yung kurtina, napunit. Anong ibig sabihin nun? Yung trabaho ng mga priest na nag-aalay araw-araw ng animal para sa kasalanan ng tao, tapos na yon. Sapagkat may iisang Lamb of God sa persona ni Jesucristo na nagbayad na ng lahat ng kasalanan. Yan po ang totoo sa Biblia. Alam mo, back in 1980s, pag pre-niche mo yan, magagalit ang mga taga-Bakara sa'yo. Babatuhin ka ng taga-Bakara. Pagsasaraduhan ka ng pintuan ng taga-Bakara. Bakit? Sarado, dikandado. Ayaw makinig sa Biblia. Puro tradisyon. Sabi ni nanay, sabi ni tatay, yun ang sabi nila. Kung natin Ilocano, sukko na ni ante, sukko na ni lulay, sukko na da, sumursurot tayo lata, surut-surut paspasurot. Nobody taught the Bible. Pero praise God ngayon, habang tinuturo ang Biblia, nakikinig na ang mga taga-Bakara. Amen ba? Kung taga-Bakara, amen ba? Ayun. Oh, di tapos na yun. Old Constitution yon. Kaya nagtalaga si Jesucristo, sabi niya, this is the New Testament. Ano ibig sabihin? Bagong konstitusyon. Sa bagong konstitusyon, ganito po ang sabi ng Ephesians 4:11. And He, sino po yung He? Ang Panginoong Jesus. Gave, nagbigay. Kaya ang dapat nyo pong ma-realize una, ang pastor, regalo ng Diyos. Ang regalo po, there is only one word you need to keep in mind. Pastor is a blessing. Kung ang Diyos ang nagbigay ng gift sa'yo, hindi makakasira sa buhay mo yan. Hello? Nakatanggap na ba kayo ng padala wrap in a gift wrap? Bira, no? Wrap in a gift wrap. Pagbukas mo, bomba. Diba? Pwede ka masira talaga doon. Pero nung binigay ng Diyos ang pastor, it's a gift. The word is blessing ang pastor. Can you tell your seatmate, blessing ang pastor? Bakit po? Dahil ang unawain mo, yung nagbigay. So anong binigay? And He gave some, ano yung una? Apostle. Di ba yan ang unang ginawa ni Jesucristo? Nung magsimula ang ministry, nagtawag ng apostol. Hindi pare, apostol ang tinawag. Oh, pagkatapos siyang magtawag ng apostol, ano pong sumunod? Prophets. Ano pong ibig sabihin ng prophet sa Tagalog? Kita. Ay, prophets pala yun. Okay. O, yung mga taga-Bisaya. Prophets. Now, wala nang prophets ngayon sa sentido na propeta sa Biblia. Kasi nung hindi pa po nakompleto ang buong Biblia, nangungusap ang Diyos sa propeta at sinasabi direkta sa tao.
Ngayon, nung nakumpleto ang Biblia, tapos na po yung mga prophet na yan. Wala na ring apostol ngayon. There is no apostolic succession. May mga nagsasabi ngayon, ako po si apostle ganito. Wala nang apostol. O ano pa ang binigay ni Kristo? Evangelist. Ang word na evangelist galing sa salitang evangel. The word evangel means good news. Ang trabaho po niyan, sa ating ginagawa ngayon, missionary. They go from place to place and preach Jesus to the unknown, to the heathen, to people who have never heard about Jesus before. Yan po ang evangelist. And then sunod na binigay ng Panginoon, what? Pastors and teachers. Wala pong priest. Sa occasion ng Pastor Sunday na ito, hayaan po ninyo na i-establish ko sa inyo ang konstitusyon ng bagong tipan na pagdating sa church, tinsa at tiapo nga mangidaulo, pastor. Kahit gusto mong tanggapin o hindi, wala akong pakialam dyan. Totoo to. Alright. Next, verse number 12. Ano pong sabi ng verse number 12? For the what? Perfecting of the saints. O, yan na naman. Para daw yung mga santo ay maging ganap. Ano yung ganap? May kulang. Ibagam ta kaabay mo, adakurkurang mo. Ayun. Ibig sabihin ng kulang, may hindi ka pa alam. Kasi po, lahat ng bagay mahirap gawin kung hindi mo alam. Mahirap mag-swimming kung hindi mo alam. Mahirap mag-drive kung hindi mo alam. Mahirap magluto kung hindi mo alam. Pero pag may nagturo sa'yo, natuto ka, yung mahirap nagiging madali. Yan po ang trabaho ng pastor. Para yung hirap pagdating sa buhay, trials, problems, through the teaching of the Word of God, yung komplikado dati sa pananaw mo, nagiging simple na. Yung dati ang tingin mo, burden, ngayon blessing na. Yung dati ang tingin mo, mga kapatid, suffering, ngayon blessing na. Bakit? Tinuruan ka ng salita ng Diyos. Yan ang ibig sabihin ng perfecting. Kaya po hindi po basta service lang tayo rito na may misa. Ang pangunahin sa HBBC, preaching, perfecting. Sino ang dapat turuan na lumago? Ay yung mga santo. Maniniwala ba kayo ngayon pag sinabi ko na pag tinanggap mo si Kristo at ligtas ka, you are a saint? O anong tinuro sa atin sa tradisyon? More than 400 years na kaisipan yan sa buong Pilipinas. Na ang santo, yung mga yumauna, yung mga namatay na, nasa langit na may mabuting ginawa at kinontribute sa mundong ito. Mga kapatid, hindi po yan ang santo sa Biblia. Ang santo sa Biblia, hindi po siya banal sa kanyang sariling ginawa. Pinaging banal dahil kay Kristo sa kanya. Malalim yun, pero mauunawan din natin yan as we go along. So, you are a saint. Kasi nga, perfecting of the saints. I mean, di ba it makes sense? Okay. Kung binigay ng Diyos pastor sa church, alright? At ang trabaho ng pastor, mag-preach, right? Magpakain. At ang kanyang pagkakainin, santo. Kung nasa langit sila, paano niya gagawin yun? Ayan, tingnan mo maigi. Perfecting of the saints. Kung yung mga saints na yan, nasa sementeryo na ang katawan, paano gagawin ni pastor yung trabaho niya? Kung nasa langit na yung mga santong yan, paano niya gagawin yung trabaho niya? Alam niyo, kung bago ka, parang ang hirap mong tanggapin ito. Pero tanggapin mo, salita ng Diyos yan. Oh. Di ho ba? You see, perfecting of the saints, work of the minister. Kaya po, let me just share you 3 work of the pastor. Trabaho ng pastor, mga kapatid, birang bilis ng oras. Okay? Ang pastor po, katulad nung sinabi ko kanina, let me just point this thing out. Ulitin ko, ang pamilya may magulang at dapat i-honor yon. Ang gobyerno may mga authority, correct? Dapat i-honor yon. Amen. Ang church may pastor, dapat i-honor yon. Correct. Ngayon, ang susi ito. Kung bakit healthy at thriving ang pamilya, number 1, dahil sa magulang.
Huwag mong sisisi ng eskwela. Hindi silang may kasalanan. Magulang. The leadership in the home is the key for the success of that home. Right? Okay. Pagdating naman sa gobyerno, ang the health of that government or the constituents nakadepende sa kung sinong nakaupo. It's always the leadership. And the same is true with the church. Naunawaan po ninyo. That's why, if a parent does not even know his God-given role, he could not lead his children right. If a government official does not even know his role, he could not lead his constituents right. In the same way, if a pastor does not know his role, he cannot lead the church right. Gawin niyo po to sa inyong pamilya, sa ating mga susunod o mananalo na maging leaders ng ating ili, Bakara, at sa ating probinsya. Before you sit, know your role. Know why you are there. There are only two reasons you will sit. Right reason, wrong reason. What is your reason? Yun lang. Right reason, wrong reason. Kaya ka pumunta dyan, right reason. Or kaya ka pumunta dyan, wrong reason. Now, going back. As a pastor, inaral ko po, anong role ko bilang pastor? Tatlo po yan. Pwede niyong isulat ito. Number 1, to guide the church. Anong guide po sa Tagalog? Manguna. Mga siwa. Ano pong mangyayari sa church na katulad ng HBBC kung walang mangunguna? Hello? Kung natay ti Ilocano, agbalin akinayang kayat. That is why one of the hallmarks and core values of leadership in HBBC is biblical discipline. Sinimulan na po natin yan. Oras na si Pastor Probe ay tumayo nang mag-preach, wala nang pupunta sa loob ng CR. Wala nang tatayo dyan. And this is true with all our outreaches and congregations. Nakatutok na yan sa Word of God. That's what you call discipline. Another discipline that we implement here is time. Tinuro ni Pastor Jun sa atin, Filipino time, always late. If you cannot even discipline yourself with time, how can you lead others to be on time? Kaya dapat ang isa sa mga ugali ng leader, on time. When you set an appointment, word of honor mo yan, be on time. Hindi, bihira po si Pastor Provi malate. Pag malilate ako sa ka-appointment ko, tinatawagan ko yan. Because your promptness in observing your time means you respect the person. Respeto yan sa tao. Hello? Kaya minsan may ka-appointment ako sa Paway. Di ba? Sabi ko dun sa barangay chairman, Kap, pambihira, I'm very, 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 very sorry to you. Pakisabi mo sa ating ka-meet up, nasa NU pa lang ako. Pero bibilisan ko to. 15 minutes from now, andyan na ako by the grace of God. Why? Because I don't want to be late. It's my character. Kaya po, ang leader, tinitignan lahat yan. Ang unang gagawin ng leader, discipline. Why? Because if there's no discipline, there's no progress. Alam niyo po, sa akin kong sinasabi po sa inyo ito, makinig kayong lahat HBBC members, ang kultura ng Pilipino ayaw sa disiplina. Ayan, pagsabihan mo, halimbawa nag-meeting kayo, na late sila, pagsabihan mo, give me a reason bakit ka na late. Magagalit yan sa'yo. Yabang eh. Sino ka ba? Tatanungin mo kung late ako? Special ako? VIP ako? Ano pakialam ko?
Karakter yan. Oh, ang kultura ng Pilipino ayaw sa disiplina. Tama po ba? Kaya nga pag na-save ka na, naging member ka sa church na to, mararamdaman mo yan. Kung miyembro ka, ayaw mo sa disiplina, hindi ka talaga magtatagal dito. Either paalisin ka ng Diyos o ikaw kusa aalis. Right? Oh, akalain mo yung choir natin, 5:30 a.m. nandito na yan, nagpa-practice. Yung mga bata, yung mga kumanta kanina, 6 o'clock nandito na yan. What do you call that? Discipline. O balikan ko, ang Filipino culture ayaw sa disiplina. Di ba? Ngayon, by the grace of God, I had the privilege to visit 14 countries for the past 12 years. Huwag ka nang lumayo. Ang isang pinakamalapit na pwede niyong puntahan, Taiwan. Sino sa inyong nakapunta na sa Taiwan? Alam niyo, nire-recommend ako sa ating mga candidates for the election, try to visit Taiwan. Mura lang naman ang pamasahe dyan, 6,000, 7,000 round trip. Ang kailangan po kasi ng leader, exposure. May makita ka, doon ka mag-benchmark na tinatawag. Huwag kang mag-benchmark doon sa mas walang disiplina kesa sa'yo. Mag-benchmark ka doon sa mas matindiang disiplina kesa sa'yo. Don't compare yourself with those lower than you in character. Compare yourself with those better character and strive to grow and improve. Oh, sa Taiwan, mga kapatid, pambihira. Okay lang kayo dyan? Parang masyado kayatang straightforward, Pastor. Ganun talaga tayo. Oh, anyway, grabe, malate ka lang doon sa train, hindi mo naabutan, you wait for the next 10 minutes. Eh kung papunta ka ng airport, wala na, late ka na doon sa pupuntahan mo. Discipline. Kaya po lagi yung sinasabi ito, pambihira, pagka kinausap mo ang Pilipino, sinet mo ang disiplina, galit, ayaw sumunod. Ibibidyo ka pa niyan, gagawin kang viral. Etong pulis na to, akala mo kung sino kung mag-traffic. Etong mayor na to, etong vice. Samantalang yung mayor, sino-enforce lang ang discipline. Yung vice mayor, ginagawa lang ang tama. Yung konsehal, inaayos lang yung mga tao. Pero anong gagawin ng Pilipino? Magbibidyo yan. Akala mo kung sino, pasikat. Pira talaga, no? Pero pag napunta ka sa mga bansa na progressive, nakita mo yung disiplina, sir, naku, aawa ka sa Pilipinas. Aawa ka. That is why the pastor is there to guide you. Meaning to say, mga kapatid, ito po yan, ang guide leader. Hello po? Buhay pa kayo? Oo. Magkuklose na ako. Ang sarap mag-preach eh. Ang dami kasi niya, 6 na pahina yan. Nasa utak natin lahat yan eh. Oh. Nung pumasok kayo kaninang umaga, nakita nyo bang maayos yung upuan? Maayos hindi? Yes? Nakita nyo ba itong bulaklak? Maayos? Maayos lahat. Alam mong ibig sabihin, may nag-ayos. Sapagkat ang upuan, hindi niya kayang ayusin ang kanyang sarili. Anong gagawin mo, Tata Inting? Paglalis mo, magulong upuan. Pagbalik mo, biglang maayos. Anong gagawin mo? Gumising ka, nananaginip ka. The church cannot set themselves in order. Kaya pag maayos ang mga upuan, ibig sabihin, may umayos dyan. Tama ba yung Tagalog ko? Tama? May nag-ayos dyan? Ngayon, pag pinuntahan mo ang isang church, maayos ang mga bata, maayos ang choir, yung mga nakatayo, maayos lahat yan. Pati damit, maayos. Ayos ng buhok, maayos. Wala ka nang napansin kundi puro maayos. Anong ibig sabihin yan? May leader na nag-ayos dyan. Kaya kung hindi maayos ang pinangangasiwaan, ang sinisisi, leader. Bakit? Hindi marunong mag-ayos. Yan ang pastor, to guide the church. Ibig sabihin, ayusin tayo. Kaya yung mga wala sa ayos, hello, umayos ka na. Pakisabi mo sa katabi mo, umayos ka. Oh, yung 6 na araw po na nasa Australia si Pastor Proby, araw, umaga, gabi, kahit hanggang 2:00 ng madaling araw, alam niyan nila, nakikipag-meeting ako, very intense. Bakit? Inaayos ko sila. Bakit po?
Parang mga bata, wala lagi ang magulang doon. No ti anak, awan naganak na, ket awan manak nakam na, awan mapasamak ti biagda. Kaya sabi ko, ayusin ko kayo. Iseset ko kayo. Kaya in-observe ko kaninang umaga, nung mag-MC si Dexter, pakita mo ka sila. Ito po pasensya na kayo, bukang-bukang bibig ni Pastor itong mga to. Kasi nga inayos ko na Aayusin din natin ito. Ayan, nag-MC si Dexter. Biglang, alam mo yan si Dexter, katulad kong mahihain din yan Nung tumay sabi niya, "Good morning, brethren. Are you happy this morning?" Sabi ko, ayos, ayos. "We are now going to sing songs for the glory of God. Let me call Brother Nelio to come and lead us in sing." Tumayo si Nelio. Ganon din. Sabi nga niya, "Good morning, brethren. Our first song today is Faith is the Victory." Ayos talaga, ayos. Tinawag si Edmond. Nandyan si Edmond. Nandyan ka pa ba, Edmond? Sabi nga niyan, "Let's have Edmond for the Bible reading." Pumunta si Edmond, pambira, inaayos pa. Sabi ko, sige, mag-i-improve din yan. Gagaling din yan. Gagaling din yan. Diba? Diba, Edmond? Pero ang ganda ng prayer mo, Edmond. Maayos. At maganda yung panalangin mo. Pagkatapos ni Edmond, sabi ganyan ni Dexter, "May I call Brother Toto for our announcement and welcome." Pupunta si Toto. Sabi ko, ayos talaga itong si Toto. Magaling si Toto, mag-adlib. Si Toto po, taga Jensan. Buksingero po yan. Diba to? Tapos, mga kapatid, nag-testimony, ayos, sabi ko. Special number, ayos talaga. Nag-preach si Aldrich, maayos. Mga kapatid, bakit po? May leader na nag-ayos sa kanila. Kaya ko po ginagawa, ang pastoral visit, inaayos ko bawat church natin. Ino-observe ko yan. Tinitignan ko yung kulang. Tinitignan ko yung mali. Tinitignan ko kung ano yung wala sa ayos. Inaayos natin yan. Pinupuno ang kakulangan. Tinuturo ang hindi pa alam. Bakit po? Sapagkat God wants to bless us, but He cannot bless us if we are not prepared for His blessing. To guide us. Number 2, bakit may pastor? To guard us. Amen po ba? To guard us. Anong ibig sabihin ng guard sa Tagalog? Guardia Civil. Kasi po, ang concept ng Bible sa pastor, shepherd, say the word shepherd. Ang shepherd, pastor ng animal. Kaya nga nung araw sa Pipias, si Konsehal, taga Pipias. Tatakbo yung anak mo ngayon? Okay. Young breed. From Pipias. One time, nag-preach si Pastor Jun, yung tatay ko. Preach siya doon sa may barangay hall. Mayroong lasing. Sabi pa naman ganyan. Habang nagpipreach si Pastor Jun, sabi niya, "Adula ami, pastor tinuang, pastor, pastor tinuang, pastor tibaka, pastor tikalding." Ganon. Tumigil si Pastor John in the middle of his sermon. Tinuro, "Talakatan. No, di mo kaya't kada mapasamaking ka." Bira, tindirin si Pastor John, Hindi. Kinaumaga nag-usap, grabe sorry nung tao. Di ba? Kasi po ganito yan. Ang pastol, shepherd sa tupa. Nung araw, ang tupa, ang danger po niyan, yung mga oso. Alam yung oso? Bear. Nilalapa, kinakain. So ang trabaho ng shepherd, binabantayan. Yan din ang trabaho ko, pastor, sa inyo. Kayong mga young people, binabantayan ko kayo sa mga uso. Kung noon, oso, kayo, uso. Panay ang sunod nyo sa uso. Hindi nyo iniisip kung tama o mali. Basta trending, basta popular, go na go. Let me tell you something. Hindi lahat ng uso ay tama at hindi lahat ng tama ay uso. Mamili ka. Dapat dun ka sa tama. Kasi kung dun ka lagi sa uso, may tama ka. May tama ka. Always choose what is right. Kaya nga, tingnan nyo paano magbantay si Pastor Proby sa inyo? Pag absent ka, tatawagan ka. Asan ka kanina? Ba't wala ka sa church? Sa dami nyo, mapapansin. Pansin ko kung sinong absent dito. Nung nag-start tayo, tinanong ko, asan yung kapatid mo? Asan yung tatay mo? Asan yung nanay mo? Asan yung anak mo? Asan sila? Tinatanong ko yan. Kaya po, ang pastor na hindi hinahanap, ang absent, baka hindi pastor yon. Bayarang pastor yon, hireling.
Ang pastor na seryoso, sincero, pastor na nagpupursigi para sa kanyang mga miyembro, pag absent ka, tinatawagan ka. Ngayon, kung ikaw ay miyembro, ayaw mo ng ganong tinatawagan ka, dapat ngayon, matoto ka na. Kasi nga, di ba, nakakita kayo ng pastor, pare, pag absent ka, tinatawagan ka. Pag may sakit, bibisitahin ka. Pag may problema, kukumustahin ka. Ite-text ka, ika-counsel ka, i-advise ka. Ang pastor dito sa HBBC, parang all around to. Mentor, teacher, pastor, counselor, minsan doktor pa. Ako lang nakatapos ng pagkaabogado, mga kapatid. Legal counsel pa ako rito. Kaya nga gusto ko rin kumuha ng law Pero sabi ko, hayaan mo na si Jay Bryle. Jay Bryle, kumuha ng law ito. Hopefully magtapos, hindi mag-law ko. Yeah, by the grace of God. Pag-pray nyo si Jay Bryle. Diba? Why? To guard you. Mga kapatid, farmer ka. Magaling ka magtanim, pero hindi ka magaling magbantay. Ay, wala kang apit. Walang apit, mga kapatid. Kaya nga, nung araw dito sa Paracabaruan, pag nagdadrive si Pastor Jun, makita nakaadunga, bisukol na kawarang yan ta kalsada. Napansin nyo yon? Bawal na yata ngayon kasi sementado na yan Nung araw, rough road yan. Basta mapangkat pipya, saan konsehal? Mapangkat pipya, sa kadut bisukol ijay. Bakit? Anong ginawa ng farmer? Tinanggal yang mga yan. Peste yan You care for your crop. You want them to yield fruit. Kaya papatayin mo yung peste dyan. Ang pastor ganun din. Binabantayan. See, every leader must not only be good in speaking, he must be good in guarding. Tinuturo ko yan sa mga government officials. Sabi ko, hindi lang kayo magaling mag-manage, magaling kayo magbantay. Find out bakit hindi lumalago ang ili na yan. Bakit hindi lumalago ang barangay na yan. There must be a reason. It's not the obstacle. It's how you overcome the obstacle. Conquer mo yan. Di ho ba? Mira, parang nag-lecture ako rito ng seminar. Okay? Pinagpipray namin ho kayo. Mainit po bukas sigurado. Nakauyos to ti tao, ti kapudot na. Amen. Nabara, konsehal. Okay? To guard. Number 3. Are you still there? Trabaho ng pastor to sa inyo ha. At pag sinasabi ko ito, sana sa isip nyo, Lord, thank you. May pastor na nag-guide sa amin. May pastor na nag-guard sa amin. Number 3. The pastor's role is to grow the church. Maturity. Hindi pwede nga ubing-ubing ka. When you started with little knowledge, 10 years, ganun ka pa rin. Problema mo yun, malaking problema mo yun, kasalanan mo yun. Kaya po, listen here. Dito po sa HBBC, ang bawat Kristiyano may growth mindset. Anong ibig sabihin ng growth mindset? You keep growing. Alam niyo po, I might close with this na. Tama na. Second page pa lang ako. 6 pages po yan. Alam niyo po, sinasabi natin lagi, sinisisi natin ang tao. Do you know where growth and progress begins? It's not with your neighbor. It's in you. Naalala niyo to? Palagi siguro 3 beses ko nang nasabi sa inyo. Yung isang tao, sabi niya daw, I want to change the world. Nung umupo, tinignan niya ang mundong malaki. Sabi niya, mahirap to. Wag na lang world. Continent na lang. Sabi niya, I will change the continent. Tinignan niya yung continent. Yang nakita niyang continent, mga kapatid, Asia. Mahirap to. Multiculture to. Mahirap. Sabi niya, wag ng continent, nation na lang. I will change this nation. Sabi niya sa kanyang sarili. Tinignan niya ang Pilipinas. Ang daming mga dialects, ang daming mga tribo, iba ang Luzon, ibang Visayas, ibang Mindanao. Mahirap to, hindi ko kaya to.
Wag na lang bansa, sabi niya. Probinsya na lang. I will change our province. Tinagnan niyang Ilocos Norte, kadaili, sabali nga ugali. Mahirap to, sabi niyang gano'n. Di ba? Kita di pasukin. Kitain ka nga, di ka makita. Kunana, di ba? Kunana mo tita kabakara, sinaw. Kunana naman, di ba? Kunana tita kabakara, siyakmet dayjay. Sumbong pati taga San Nicolas, kunana, ay kastaya. Oh, mahirap tong Ilocos baguhin, sabi niya. Sabi niyang ganyan, Bakara na lang. I will change Bakara. Mahirap eh. Mayayabang ang tao rito, puro Hawayanong nandito eh. Tapos pag nagsalita, akala mo kung galit eh. Yeah, mahirap i-change ang Bakara. Sabi niyang ganyan, hindi, paliitin na lang natin. Ano na lang? Barangay. I will change this barangay. Tinitin yung kanyang mga kabarangayan, mga kapatid. Gabi-gabi, nag-iinuman. Mahirap yatang gawin to. Mahirap baguhin tong baryo na to. Ha? Tapos walang disiplina. Oh, sabi niya, tama na yung country, tama na yung continent na yan, tama na yung mundo na yan. Pamilya ko na lang, babaguhin ko. Ha? I'll change my family. Sabi niyang ganyan. Aba, nung tignan niya yung kanyang mga anak, teenager, ang lalaki na, titigas na ulo. Hindi, hirap gawin to. Alam niyong naisip niya, pumunta sa salamin, sabi niya, I'll change myself. Nung nagbago po siya, lumago, naapektuhan yung kanyang pamilya. Nung lumago ang kanyang pamilya, nag-mature, naapektuhan yung barangay. Yung barangay naging model, naapektuhan ang buong Ili. Yung buong Bakara, naapektuhan ang buong probinsya. And on and on and on. Why? Because when you grow, the people around you maaambunan sa pag-angat ng utak, isip at puso mo. Maaambunan yan. Kaya kung merong dapat unang lumalago, yung leader. I read 3 books every week with my busy schedule. I listen to a lot of lectures. Why? I want to grow. Why do I want to grow? I want our church to grow. I want you to grow. Pag tumayo ako rito, makakapagbigay ako ng makakapagpalakas sa'yo, makakapagpalago sa'yo, makakapagpatibay, magagamit mo sa araw-araw na buhay mo. Kaya sa mga bisita, hindi ko yung ina-advertise, pero let me take this opportunity. Don't just come this Sunday. Come on the coming Sundays and learn more from the Word of God. The pastor's role is to guide. Ayusin tayo. The pastor's role is to guard. The pastor's role is to grow the flock of God. And all of God's people say, yung 1 half sana yan, pasalamat ko sa inyo. Pero next year ko na po ituloy. Amen po ba? Marami pong salamat. Panginoon naming Diyos, maraming salamat po. Thank you for this opportunity that I could present the biblical principle of honor. We have learned that honor is to hold in high regard. Not to take lightly, not to despise, not to ignore, not to neglect, but to respect and hold in high regard. Tinuro sa amin sa Biblia na i-honor ang nanay, i-honor ang tatay, i-honor ang mga nasa gobyerno. But today in the occasion, I preach about we honor the pastor. Lord, there are many things I could share with our church people. But God, I wanted them to see the role of the pastor na hindi po biro ang ibinigay mo na trabaho sa pastor para sa kanilang buhay at pamilya at kinabukasan. That's why, Lord, it is on this regard that they should honor the office of the pastor. Turuan ng mga anak na i-regard ang pastor's office, na hindi po ito balewalain o maliitin. Salamat, Panginoon. In Christ's name we pray. Amen.